Dead on arrival ang sarong motorcycle rider kan mabagsak kaning sanganing puning kahoy. Mantang pigbabaybay ang tinampong sakop kang Sitio Potot, Purkdos, Barangay Dagit, Labo, Camarines Norte. Alas 11:30 kasubanggi Mayo 14. Sigun kay punong Barangay Darwin Idana, kan mapaisi sa iyang insidente. Nagidali siyang magagad akudir sa Labo Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Natulos mandang nagresponde asin ipigdara sa ospital ang biktima na binawian man sa naning buhay. May sulot man kutang helmet ang rider. Alagad na rapak man dara kang gabat kang buminagsak sa iyang sanga. Lagpas nga sa ano ng highway. Malayo na siya sa ng highway. Inabot lang siya ng dulo ng mga sanga. Sanga kasi ang bumagsak na tumama na sa kanyang sanga. Mga 40 feet siguro ang taas noon. Malaki siya. Na bulok ang puno kaya bumagsak yung kahoy. Sigun sa opisyal, dai niya man isi na nalalapa na palan ang nasambit na puning kahoy. Sa ibong kaini, maray na sa nadang mayo ng ibang nakulugan. Inaano din niya ng municipal disaster risk reduction management office talagang pinuputol nila yan. Ayun, nasa taas, malayo kasi sa ng highway. Hindi naman na-report ng tao na yung palang puno na yun ay delikado na. Buti nga walang residente. Malapit pa yun sa tabuan ng mga sa gripo ng mga ay gabi. Buti nga at gabing nangyari ay kung ay di ba may nadamay pa ng mga tao doon na residente. 2 oras man na nagdurar ang clearing operation. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal